Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng barkada ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Mokong. Taong 1980, Sibulan, Negros. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga ng mga hayop itong si Mokong. Ang mga hayop na kanyang inaalagaan ay pinapaalaga lamang sa kanya ng isang may kayang pamilya. Sa pasto na ng mga hayop piniling tumira ni Mokong upang mabantayan niya ang mga ipinapaalaga sa kanya sa lahat ng oras. Wala din kasing pagpipilian si Mokong noon kung hindi ang tanggapi ng trabaho para hindi na siya maging palamunin ng kanyang pamilya. Sawang-sawa na noon si Mokong sa mga panunumbat sa kanya ng kanyang pamilya, kaya napilitan na lamang siyang manirahan sa pasto upang magkaroon siya ng kapayapaan sa sarili niya. Ibang-iba ang bagong tirahan doon ni Mokong, gawa nang wala na siyang naririnig na nagbubunganga sa kanya tuwing umaga. Sa ilang buwang pangangalaga niya sa mga hayop sa pasto, naging katiwala na siya ng kanyang amo. Dahil sa sipag at tiyaga ni Mokong, napagdesisyonan ng kanyang amo na taasan ang sahod sa kanya. Labis-labis naman ang saya ni Mokong sa kadahilan ng mas makakaipon na siya ng malaki sa paglipas ng panahon. Kung hindi ninyo na itatanong, nag-iisa lamang na naninirahan si Mokong sa pastohan. May kalaparan ang pastohang pinangangalagaan noon ni Mokong na merong maraming hayop na naninirahan. 10 kalabaw, 12 baka, 5 baboy, at halos hindi mabilang na mga tandang. Kahit papaano ligtas naman ang pastohang tinitirhan ni Mokong. Maliban sa malapit lamang ito sa baryo, matataas at siksik ang bakod nito sa paligid. Kahit 2 araw na magpabaya doon si Mokong, walang mawawala sa kanyang mga alaga. Ang tanging ikinakabahala lamang doon ni Mokong ay ang mga pangyayaring hindi niya maipaliwanag. Paminsan-minsan, nakakaramdam si Mokong na para bang meron siyang kasama sa kanyang tinitirhan. Napapansin din niya minsan ang biglaang pagsara ng entradang pinto kahit wala namang hangin. Isang araw, habang nagpapakain si Mokong ng kanyang mga alaga, meron siyang nasisipat na isang lalaki na nakatingin sa kanyang kinaroroonan. Dahil minsan lamang mangyari ang ganoong kaganapan, piniling lapitan ito ni Mokong upang tanungin kung ano ang kailangan nito. "Magandang araw, Tiyo. Ano ho bang maitutulong ko? Pansin ko kasing kanina ka pa nagmamasid dito sa pastuhan eh." Wika ni Mokong. Matapos niyang makapagsalita, tila ba hindi nito narinig ang kanyang sinabi. Dahil sa pasensyoso siyang tao, inulit-ulit niya ang kanyang sinabi. "Tiyo, ano ho ba ang kailangan ninyo?" Dagdag ni Mokong. Sa pangalawang pagtanong dito ni Mokong, ay nagwika naman ito, pero pansin niyang hindi nito magawang tumingin sa kanyang mga mata. "May tinitingnan lang ho. Napakaganda ho kasi ng mga baka ninyo eh. At ang lulusog pa." Sagot naman ito. Nang akmang papasagot na si Mokong, biglang nakaramdam siya ng kabastusan nang mapansin niyang umalis na lamang ang lalaking yon habang siya ay nagsasalita. Bigla niyang sinigaw-sigawan ng lalaking yon dahil sa bastos nitong pag-uugali. Pinagmumura pa ito ni Mokong, gawa ng ayaw na ayaw niyang binabastos siya ng mga taong kanyang kinakausap ng matino.
Sa pagsisigaw dito ni Mokong, hindi na nagawa ng lalaking yon ang lumingon sa kanyang kinaroroonan. Matapos niyang makapagsalita, agaran din ang pagbalik niya sa kanyang naiwang trabaho. "Bastos na lalaking yon! Put niya! Nakakagigil na umaga!" Galit na wika ni Mokong. Sa pagsapit ng hapon, habang nagmemeryenda itong si Mokong, bigla niyang nakita yung lalaking nasilayan niya noong umaga. Bigla nitong ibinaba sa mesa ang kanyang inumin upang lapitan ang lalaking panay sipat sa kanya sa pastuhan. Paglapit dito ni Mokong, agaran din namang umalis ang lalaking yon sa kanyang kinaroroonan. Animoy pinagdidiskitahan talaga noon si Mokong nang sa hindi malamang dahilan. Nang mapansin ni Mokong ang kakaibang paglakad nito, doon pumasok sa isip niya na baka ito ay merong kapansanan. Sa pagsapit ng gabi, wala namang nangyaring kakaiba. Naging mahimbing ang tulog noon ni Mokong sa kadahilanang napagod ito sa naging trabaho niya noong hapon. Kinabukasan, paglabas ni Mokong sa kanyang kubo, nakita niya kaagad ang lalaking yon na nagmamasid sa kanyang mga alagang hayop. Ang isang bakang inaalagaan noon ni Mokong, naroon na sa kinaroroonan ng lalaki at hinihimas-himas na nito ang ulo ng baka. "Hoy! Anong ginagawa mo?" Sigaw dito ni Mokong nang makita niya ito. Nang makita siya ng lalaki, agaran din naman itong kumaripas ng takbo. Dahil sa pagtataka noon ni Mokong, pinili niyang habulin ito upang kausapin kung ano ba ang nais nitong gawin. Paglabas niya ng pastuhan, walang bakas ng lalaki ang nakita niya sa daan. Gawa ng marami pang nakahilerang trabaho noon si Mokong, pinili niyang ipagpaliban na lamang ang paghanap sa lalaki. Kailangan niya kasing paliguan ang panabong na manok ng kanyang amo, gawa ng magsasabong yon ng araw na yon. Sa pagsapit ng 9:00, dumating na nga ang amo ni Mokong. Agaran din naman niyang isinilid sa sisidla ng manok ang dadalhin nitong panabong. Hindi pa man nakakaalis ang amo ni Mokong, sinabi na niya ang tungkol sa lalaking dumidiskita sa mga alaga niyang baka. Nang marinig ng amo niya ang kanyang istorya, nagwika lang naman ito ng, "Kaya mo na yan, Mokong. Basta ang nais ko, walang mangyayaring masama dyan sa baka. Alam mo naman, nagpaparami pa tayo ng mga hayop dito sa pasto." Nang marinig ito ni Mokong, tumangulang naman ito at sinamahan na niya ang kanyang amo papalabas ng pasto. Di na din ito nagawa pang kausapin ng kanyang amo sa kadahilanang nagmamadali itong tumungo sa sabungan. Sa pag-alis ng amo ni Mokong, doon niya muling nasilayan ang lalaking yon. Halos sa loob ng 1 linggo, palagi niya itong nakikitang hinihimas-himas ang isang bakang kanyang inaalagaan. Ang ipinagtataka naman ni Mokong, iisang baka lang ang lumalapit sa lalaki sa bawat araw na nasisilayan niya ito. Halos hindi na maipaliwanag noon ni Mokong kung paano nagagawa ng lalaking yon ang paamuhin ang isa sa kanyang mga alagang baka. Bukod kasi sa hindi siya nito kilala, napakadali nitong pinaamo ang baka. Dahil sa kakaibang kaganapan sa pastohan, piniling makiramdam na lamang ni Mokong sa ginagawa ng lalaki. Nais niyang alamin kung ano ang ginagawa sa baka kapag hindi niya ito nakikita. Isang araw, piniling magmasid ni Mokong sa paligid. Hindi na kasi siya noon nakakatulog ng mahimbing
sa kadahilanang palagi niyang iniisip ang ginagawa ng lalaking yon sa bakang kanyang inaalagaan. Sa pagsapit ng 4:00 noong mismong araw, piniling pumasok ni Mokong sa kanyang kubo upang magmasid sa paligid. Alam na kasi noon ni Mokong ang oras na bumabalik sa pastong kanyang binabantayan ang misteryosong lalaki. Gumawa na din ng maliit na siwang si Mokong sa kanyang kubo upang masipat niyang maigi ang mga susunod na gagawin ng lalaking yon sa alaga niyang baka. Habang naghihintay ng oras si Mokong, bigla niyang nasipat ang lalaki na papalapit sa kanilang pasto. Maigi niya itong pinagmasdan at hindi niya tinangkang ialis dito ang kanyang paningin kahit 1 segundo lang. Paglapit nito sa bakod ng pastuhan, agaran ding lumapit ang bakang palaging hinahawakan nito na para bang siya ang may-ari ng bakang yon. Isipin ninyo, napakabangis ng bakang yon kapag si Mokong ang nagpapakain dito. Pero kapag dumadating na ang lalaki, para itong isang maamong tupa na papalapit sa kanyang pastol. Sa paglapit ng baka sa lalaki, doon na unti-unting lumaki ang mga mata ni Mokong dahil sa kanyang nasilayan. Kitang-kita niya na ang lalaking yon ay merong ipinapainom sa baka na isang malapot na likido. Nakalagay yon sa kanyang kamay, kaya madali nitong naipapakain sa baka ang dala niyang likido. Ayon kay Mokong na para itong itim na lupa kung titingnan na merong langis na inihalo. Dahil sa mga nakita ni Mokong, doon na niya unti-unting napagtanto na may ibang pakay ang lalaking yon sa kanyang inaalagaang baka. Agaran niya itong nilabas sa pastuhan upang kumprontahin. Sa paglapit ni Mokong sa baka, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong sinugod. Kasabay ng pagsugod ng bakang yon ay ang agaran ding pag-alis ng lalaki habang ngumingisi. Hindi na nagawang lumapit ni Mokong sa lalaki sa kadahilanang hinahabol na siya ng baka noong mga oras na yon. Napakadelikado para kay Mokong na maabutan ng baka sa kadahilanang matutulis ang mga sungay nito. Agaran din namang nakapasok si Mokong sa kanyang kubo na siyang naging sanhi upang tuluyan siyang lubayan ng baka. Kung hindi niyo kasi na itatanong, isang toro ang bakang lumalapit noon sa lalaki. Noong hindi pa ito lumalapit sa lalaking yon, nahahawakan pa ito ni Mokong. Kilala din si Mokong ng bakang yon, kaya imposibleng habulin siya nito na merong pagtatangkang saktan siya. Sa ilang buwan niyang pinapakain ito at inaalagaan, halos napaka-imposible talaga na gawin ng baka ang ginawa niyang paghabol kay Mokong. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, merong hindi kaaya-ayang nangyari. Habang nasa kailaliman ng gabi, biglang napabalikwas si Mokong sa kanyang higaan nang marinig niya ang pagtatakbuhan ng mga hayop na kanyang inaalagaan. Dali-dali niyang hinawakan ang kanyang gasera upang sipatin kung ano ang kaganapan sa labas ng kanyang kubo. Pagsipat ni Mokong sa isang siwang, laking gulat na lamang niya nang makita niyang hinahabol ng torong bakang yun ang mga kasama nitong baka at mga kalabaw. Sa itaas ng baka, nakasakay ang lalaking ibang-iba ang itsura. Hindi ito maihahalin tulad sa isang normal na tao ayon kay Mokong. Halos laylay kasi ang mga braso nito sa baka at meron itong mga mahahabang daliri at matatalas na mga kuko. Nanlilisik din ang mga mata nito
at meron itong maiitim na balat. May mahaba din itong dila na sipat ni Mokong sa siwang ng kanyang kubo. Ang ginagawa ng nilalang na yon, ipinapahabol niya sa bakang sinasakyan niya ang iba pang bakang alaga ni Mokong. Meron ng iilang baka ang nakahandusay noon sa lupa, kaya wala na noong pagpipilian si Mokong kung hindi ang lumabas at patayin ang nilalang na yon. Sa paglabas ni Mokong sa kanyang kubo, ay ang pagtigil naman ng baka sa ginagawa nitong panghahabol sa uri niya. Dumudugo pa ang sungay ng bakang yon nang humarap ito sa kinaroroonan ni Mokong. Nanlilisik din ang mga mata ng baka at pansin ni Mokong ang nagsisiitiman nitong mga ngipin. Doon na unti-unting naramdaman ni Mokong na ibang-iba na ang bakang yon sa kanyang mga inaalagaan. Pagtingin ng bakang yon kay Mokong, agaran din ang ginawa nitong pagsugod papalapit sa kanyang kinaroroonan. Bumuelo ang baka sa malayong parte ng pasto upang matinding pinsala ang maibibigay niya kung sakaling tamaan nito si Mokong. Nang masipat ni Mokong na papatayin talaga siya ng bakang yon, pinili niyang magtago sa likod ng kanyang kubo. Pero kahit nakatago na noon si Mokong, patuloy pa rin ang pagsugod ng baka na para bang wala itong pakialam sa kung anong bagay man ang kanyang tatamaan. Pagtama ng baka sa dingding ng kubo ni Mokong, halos yumanig at mabuwal ang kanyang kubong tinitirhan. Hindi tumigil ang bakang yon hanggat hindi nito nagagawang patumbahin ang kubo. Nang maramdaman ni Mokong na madadaganan siya ng kubo, pinili niyang umalis dito. Wala na siyang pagtataguan noong mga oras na yon dahil sa patag na lugar ang pastong kanyang binabantayan. Napakaliliit pa ng mga punong nakatubo sa lugar na yon na imposibleng gawing panangga ni Mokong laban sa baka. Nang maramdaman ng baka na papatakas na noon si Mokong, itinigil nito ang ginagawa niyang pagsuwag sa kubo. Agaran niyang sinundan si Mokong noon sa ginawa nitong pagtakas. Ang nilalang naman na nasa itaas ng baka, nananatiling nakasakay lamang at tumatawa. Parang baliw ang nilalang na yon sa kanyang pagtawa, gawa ng wala namang nakakatawa noong mga oras na yon. Sa patuloy na paghabol sa kanya ng baka, pansin ni Mokong ang pagtigil nito. Agaran din niya itong nilingon nang tumigil ang baka sa paghabol sa kanya. Pagtingin niya sa kinaroroonan nito, bumungad kay Mokong ang lalaking nakababa na sa baka. Ang baka naman noong mga oras na yon ay nagawang humiga na lamang sa lupa. Habang naglalakad ang lalaki papalapit kay Mokong, panay ang pagsalita nito nang hindi niya maintindihan. Hanggang sa dumating ang puntong naintindihan na niya ang mga sinasabi nito. Pumili ka. Paalisin mo kami ng bakang alaga ko o uubusin ko ang mga alaga mong namumuhay rito. Paninindak ng nilalang. Halos hindi naman noon nagawang sumagot ni Mokong dahil sa takot. Nang medyo makalapit-lapit na sa kanya ang lalaki, bigla siya nitong sinugod na siyang naging sanhi upang humandusay sila sa lupa. Nagpang-abot ang kanilang pagbubuno sa paliguan ng mga hayop na siyang naging sanhi upang mapuno sila ng putik sa buo nilang katawan. Ang nilalang na yon, halos hindi na makagalaw ng maayos dahil sa rami ng putik na kumapit sa kanyang katawan. Halos hindi na din yon nakakakita ng maayos nang dahil sa putik na bumalot sa kanyang muka. Si Mokong naman noong mga oras na yon, piniling lubos-lubusin na ang pagkakataon upang mapaslang ang lalaki.
Galit na noon si Mokong gawa ng malaki-laki na ang nagiging perwisyo nito sa pastuhang kanyang binabantayan. Nang akmang papaalis na ito sa putikan, bigla naman itong hinila ni Mokong pabalik upang hindi na yon makatakas. Nung akmang tatawagin pa ng lalaki ang baka, agaran itong hinawakan ni Mokong sa leeg at sabay hatak papailalim ng putikan. Halos pumasok na noon sa sikmura ni Mokong ang putik. Sa kadahilan ng habol, hininga din siya habang nakikipagbuno sa lalaki. Ilang segundong nasa ilalim ng putikan noon si Mokong at pinilit niyang patayin ng lalaking yon upang tapusin na ang lahat ng kanyang mga nararanasan. Pag-ahon ni Mokong sa putikan, ramdam niya ang panghihina ng lalaki. Halos hindi na ito lubusang makagalaw dahil sa kanyang ginawa rito. Ang baka naman noong mga oras na yon, nananatiling nakahiga lamang sa lupa na para bang wala itong nakikita. Hindi na din namumula ang mga mata nito na siyang ikinapanatag ng loob ni Mokong. Pag-ahon sa putikan, kitang-kita niya ang paglubog ng katawan ng lalaki. Hindi na niya ito nagawang bitbitin sa kadahilan ng pagod na din siya noong mga oras na yon. Halos wala na din siyang kakayahang bumalik sa kanyang kubo, kaya pinili na lamang niya na magpahinga sa katabi ng liguan ng mga hayop. Pasalamat na lamang talaga noon si Mokong dahil medyo malapot pa ang putik doon sa kadahilan ng kakaalis lang ng mga kalabaw sa lugar na yon noong umaga. Doon kasi piniling magpalipas ng oras ng kanyang mga kalabaw sa kadahilan ng tirik na tirik ang araw noong hapon. Ilang oras pa ang lumipas, mahimbing nang nakatulog si Mokong dahil sa pagod. Kinaumagahan, nagising na lamang ito nang mapansin niyang merong tumatadyak sa kanyang bewang. Hoy, Mokong! Hoy! Gumising ka nga dyan! Galit na wika ng kanyang amo. Pagmulat ni Mokong, halos hindi niya pa nagawang makabangon. Alam na niya noong mga oras na yon na palalayasin na siya ng kanyang amo dahil sa mga nangyari. Pagtayo ni Mokong, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang baka na nakasubasob ang ulo sa putikan. Napakalaki na ng tiyan nito at wala ng buhay. Habang naglalakad sila ng kanyang amo pabalik sa kubo, doon na sinabi ni Mokong ang mga nangyari. Humanap din naman kaagad ng kanyang amo nang mag-aalis sa baka na lumubog sa putikan. Pag-alis ng mga inutusang tao ng kanyang amo, biglang umalingasaw ang napakabahong amoy na nanggagaling sa baka. Biglang nabiyak ang tiyan ng bakang yon at doon bumungad sa kanila ang napakaraming uod na gumagapang sa sistema nito. Halos masuka ang lahat ng mga taong naroon dahil sa alingasaw ng amoy na bumalot sa paligid. Matapos ang mga pangyayaring yon, walang bangkay ang nakitang nasa ilalim ng putikan. Agaran din namang inilibing ang baka matapos itong maiahon sa putikan. Bago pa man sumapit ang hapon noong araw, napagpasyahan na ni Mokong na bumalik sa kanyang pamilya. Nababahala kasi siya noong mga oras na yon, gawa ng walang bangkay ang nakita doon sa putikan. Maaaring buhay pa ang aswang na siyang minsang gumawa ng pangyayanggaw sa alaga niyang baka. Kahit ilang dekada na ang lumipas, hinding-hindi pa rin malilimutan ni Mokong ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang tumira sa pastohan.